Subukan natin to, wag lang matakot. 8, 2022. So for today's media dialogue, we will be talking about hand, foot, and mouth disease. If you have any questions about our topic this afternoon, you may send them through the comment section on our Facebook live stream or on our YouTube live stream comment section as well. You may also send them here on the chat box for our participants on Cisco WebEx. So to join us this afternoon to talk about hand, foot, and mouth disease, we are joined by Miss Maria Francia D. Henorga, Nurse 5 of the Infectious Diseases Cluster. So good afternoon po, ma'am. Good afternoon, Max, and good Alright, so afternoon, everyone. the floor is yours po, ma'am. Okay. Once again, good afternoon po. Marayang na hapon sa Gabos. I was invited to discuss to you the updates on hand, foot, and mouth disease of the DOH. So, ngayon po, okay, Max? Okay, nakikita niyo po to, no? Itong, nakakatawa din pero nakaka-nervyos na hand, foot, and mouth disease. Okay po, kasi yung mga bata talaga yung involved dito. Ano po? So, ang cause na ito ay isang virus and then ito po ay isang mild. So, meaning pag mild, hindi po ito talagang serious, no? But very contagious, common viral illness of infants and children. So, nagiging contagious po ito during the first week of their illness. So, nasa first week, no? And then, itong hand, foot, and mouth disease, hindi po ito pwedeng makontract or makontak from pets or animals. And then, yung incubation period po nila, ang ibig pong sabihin, yung pagpasok ng mikrobyo at paglabas ng mga simptomas ay nasa 2 to 14 days or 2 weeks. Okay po, next. So, paano ito nag-spread sa iba-ibang mga person? So, number one, through close personal contact doon sa may sakit wherein meron sila mga blisters na nahawakan, lalo na kung maghahawak sa mga natin, yung sa floor, sa mga dingding, sa doorknob, pwede po yung makahawa. Or through air, through coughing or sneezing, po, mga saliva dyan, yung sputum or nasal mucus. Kasi kung minsan ba yung mga bata, kung nag-i-sneeze sila, hawak nila yung kamay nila nasa baba nila. So, pwede silang mag-touch kung saan-saan lang. And then, pwede po ito sa mga, kung may contact po tayo sa mga contaminated objects and surfaces. And then, kung meron po tayong mga contact sa mga, natin, yung sa mga feces or sa mga dumi wherein na nakukontak po natin ito or nakukuha po natin ito sa mga bata wherein may mga diaper sila. Siyempre, pag inalis na yung diaper, bubuksan, at then, pwede pong accidentally matouch yung kamay ng mother or yung helper po or yung babysitter or yung caretaker. So, baka hindi sila naghugas ng kamay after that. So, yun, nagkakaroon po ng contamination or pwede tayong magkaroon ng hand, foot, and mouth disease. Okay. Next slide. So, ano yung mga symptoms nito na HFMD? So, number one po ay fever or lagnat. Ano po? Lagnat. And then, magkakaroon siya ng sore throat. And then, after nito mga 1 or 2 days na fever, lalabas na po yung sinasabing blisters. Ano po? At yung bata po ay magkakaroon ng not feeling well siya. Palaging matamlay kasi talagang mayroon na siyang infections. So, yung mga blisters po, makikita na doon sa mga kamay niya, pwede sa buttocks, pwede po sa paa. Ano po? And then, doon din sa kanyang, sa tongue or sa dila, sa gums and inside of the cheeks, doon po sa loob ng mouth or doon sa at the back of the throat ng bata, meron yon. At meron din mga red rash without itching, hindi po makate, but sometimes with blistering. So, kung pinapanganga po natin ang mga bata, makikita po may mga blister dyan sa loob ng mouth ng bata. And then, makikita po din sa mga palms and soles ng and sometimes the buttocks. So, pag ang isang bata ay meron
HFMD, irritable po yan. Irritable. So kasi masakit yan eh. Makate, masakit, at talagang magiging restless talaga ang mga bata. And then nagkaroon ng loss of appetite. Bakit? Kasi po, once na meron silang HFMD, ang bata po ay yung may ano siya, may mga sores doon sa loob ng kanyang baba. At hindi lang yan, dito pa sa mga kamay. So, in my next slides, makikita po natin dyan kung paano nagkakaroon or paano kung saan siya mayroong mga blister pa, mga blisters. Okay, next slide. So, ito po yung mga examples ng mga blisters po, sa kamay. So, makikita natin, no? Dito sa paa, dito. Okay. Diyan sa may baba niya. And then kung ang mga bata hindi makakapagsalita yan, di ba? So hindi alam kung lalo kapag hindi pa lumalabas ang mga blisters niya dito sa baba or dito sa labas, kung hindi pa nagkakaroon ng blister pack sa labas ng katawan niya, hindi lalalaman ng mother. Ano po? Kasi hindi yan makapagsalita. Pero kung ang bata ay na 1 year old, 2 years old, makakapagsalita yan, na talagang meron siya nararamdaman sa loob ng kanyang baba or kung ano man hindi siya wala siyang ganang kumain because of the blisters na na-form inside the mouth of the child. Okay po. So ano tong mga blisters na nakikita natin dito sa baba or sa buttocks or lahat ng katawan ng bata? Ito po isang bubbles na nag-pop up when fluid collects in packets under the top layer of your skin. So ito po so lahat naman siguro po tayo nagkaroon tayo ng blisters na merong tubig sa loob na kung nandyan yan ay makating makate at gusto nating alisin, no? Magatulon talaga yan. So ang po niyan is nag-elevate siya, at mayroong lamang fluid sa ilalim. And ang shape po niya ay parang pabilog, shape like circles. Tapos depende po sa kausa, no? Pwede po siyang makate or talagang masakit or talagang masakit na masakit, lalo sa mga kabataan. Okay? Tapos pwede po siyang mag-appear na solo lang siya or in clusters. Like this one, po nasa picture po, solo lang siya. Pero dito mayroon siyang mga katabi-tabi. Okay. Next slides. So ito po na hand, foot, and mouth disease ay ang treatment po nito ay supportive lang. Treatment is directed towards the relief of the symptoms. Meaning po, kung mayroon ang isang bata ng HFMD, ay pagagamutin lang siya kung may lagnat, kung may sore throat, no? Supportive lang. Pwede siyang bigyan ng paracetamol, no? So, kasi wala itong specific treatment. At yung signs and symptoms niya usually clear up in 7 to 10 days, meaning the virus or the body heals itself. No? Ah, ang virus, itong sakit na to ay within that day or within that week ay talagang aalis po siya. Kasi ang tawag yan is very self-limiting disease. No? Okay. So, meron tayong sinasabi na mga topical oral anesthetics, pwede pong makatulong sa kanya para maalis po yung mga pain sa kanyang baba or mouth. Maraming source siya dyan, pwede po yung makatulong. So, meron po tayong mga over-the-counter pain medications na pwede pong ibigay sa mga bata. But then, gusto ko pong emphasize na pag ang ating mga kabataan ay may ganitong sakit, hindi po tayo pwedeng i-self-medicate natin sila. Pwede po nating ipa-check up palagi yan sa doktor because doctor knows best. Okay po. So dito po, meron tayong mga remedial measures for infected children. So kung ang mga kabataan mayroong sakit nito is dapat po i-isolate siya, for at least a week and do not send to school. Wag mo nang papasukin sa school kasi pwede siyang maka-infect doon ng marami. And then imo-monitor po natin yung kanyang lagnat. Okay? Ensure na dapat po hindi siya ma-dehydrate kasi po itong hand, foot, and mouth disease may po yan meron siyang
fever. Siyempre, pag may fever ka, meron kang, masyado kang, sabi ko lang, ginaganot, and then may drooling yan. Pag sinabing drooling, yung laway mo, parang basta lang yan tumutulo ng tumutulo. So that is fluids na pwedeng maalis sa katawan ng bata. So, pwede siya magkaroon ng dehydration or maraming fluids na pwedeng maalis sa kanyang katawan. Okay? So, dito pa, i-avoid natin yung mga oily and spicy foods kasi ma-irritate yung kanyang mouth. Lalo yung mga sores niya sa mouth, may irritate po yan. So, wag po natin siyang bigyan ng ganitong klaseng mga pagkain dahil mas lalong ma-aggravate yung mga sores sa kanyang katawan or sa throat niya. And then, i-ensure po natin na lahat po, sanitized. Tapos, yung mayroon tayong proper disposal of diapers and proper washing of infected clothes. Yung mga baro, dapat hindi kung saan-saan nakalagay. So, dapat may properly washing of the infected clothes. And then, sa mga bata naman na talagang, yung mahahaba yung kuko ng kamay, dapat po meron tayong nail cutter. Putulin natin yan para hindi masyado magkalot sa kanyang katawan kasi pwede pa yan maging source of infection. Pag kinalot yan, kasi masarap kalutin kasi makati, di ba? So once na makati yan, siyempre magiging infected yung yung nails mo, yung mga kuko mo. Pwede mo naman itas yan kung saan-saan at makakaspray yan ng infection. So, I have to advise na ang mga bata ay dapat nating paliguan o dapat maligo sila. Dapat nga po ay twice a day para yung kanilang ma-wash out yung mga adhesion sa katawan nila. Maalis yung mga bacteria or mga virus dyan sa katawan nila once naligo po sila. Okay po. At ito pa, give room temperature, meaning yung pagkain dapat nasa room temperature. Hindi naman masyadong mainit kasi pwede silang mapaso, yung kanilang mouth pwedeng mapaso kung ang i-offer mo na pagkain ay masyadong mainit. So, nasa room temperature lang. And then, verify with the doctor before sending back to school. Diyan naman sa mga malalayong lugar, dapat po meron tayong mga doktor dyan, pwedeng magkonsulta. And during the consultation, tanungin kung how many days pa siya bang magstay sa bahay before going back to school. Okay, next slide, Max. So, itong HFMD ay mayroon din mga sinasabing complications pero very rare naman itong nandito. But the most common complications of the hand, foot, and mouth diseases is dehydration. So, nasabi ko na kanina, kasi nga masyado itong may drooling or maraming nilalabas at nalaway or fluid sa kanyang mouth. And then, yung nagkakaroon siya ng fever, so may sweating siya, may sweating siya, so pwede talaga magkaroon ng dehydration. So, dapat painumin ng tubig, pero usually, yung konti-konti. And then, the illness can cause sores in the mouth and throat, making swallowing more painful and difficult. Huwag nating pilitin na uminom ng marami. Konti-konti lang. And then, hindi masyadong mainit. Maganda nga yan kung medyo malamig ang drinks na i-offer mo sa mga bata. Avoid yung mga fruit juices mo na kasi may irritate yung kanyang source sa kanyang throat. So, hand, foot, and mouth disease is usually a minor illness causing only a few days of fever and relatively mild signs and symptoms. A rare and sometimes serious form of virus can involve the brain and causes other complications. Itong sinasabi po dito na viral meningitis or encephalitis, bihira po itong mangyari. And not unless na lang siguro talagang napabayaan mo yung bata sa magkaroon ito. Pero very rare po, itong mga viral meningitis or encephalitis na sinasabi dito. Bihirang-bihira po. Okay po. Next slide. So, ipapakita ko po sa inyo yung statistics na binigay sa atin ng Regional Epidemiology and Surveillance Unit ng office namin. We have here
62 cases doon po sa mga sentinel sites ng hospitals natin. 62 cases po. And then sa community naman po, meron tayong nakatala na 259 cases of hand, foot, and mouth disease. Cases po starting January 1 to November 5. Ngayon ang Catanduanes po, mayroon po silang 10. Makikita po natin dito from the hospital and the community. Community 1 plus another from San Miguel. They have only 2 municipalities na mayroon pong kaso, Baras and San Miguel. And for Camarines Norte, meron po sa Daet, 3 po sa Sentinel Hospital. Sa Camarines Sur naman po, sa Sentinel Hospital, we have Baaw, Cabusao, Carchitorena, and Naga City. So they have 1 to 4. And for Masbate naman po, meron tayo sa Batuan, Mandaon, Masbate City, and then Montreal, San Fernando. Yung San Fernando po ay yung pinakamataas, 29 cases po. And then San Jacinto is 5, San Pascual is 2. That's for Masbate. Ano po? So for Sorsogon, we have Barcelona. Nasa community po ito. Ano? And then for Donsol is 3, Kasiguran is 2 cases, Uban is 2, and Bulusan is 30, and Gobat is 41, and Sorsogon City is 116. So we have a total 259 for the community. Ngayon po, ito pong hand, foot, and mouth disease, nag-start po ito noong 10th week. Nasa March 6 po tayo niyan, na 10th week na yan, wherein doon po lang talaga nagkaroon tayo ng hand, foot, and mouth diseases. Paisa-isa po yan. Sa iba-ibang, ang nanguna po dyan ay yung Sorsogon. Alam na po, Sorsogon po ang unang nagkaroon nito, pero paisa-isa po. Nag-start po siya ng March 6, no, on the 10th week. At sinunan po yun nung marami ng kaso po tayo, although nag-start po on the 27th week, July 5, na mayroon tayo ng mga clusterings, no? Doon din po sa Pacon, Sorsogon, wherein iba-iba pong barangay. And then, lalo pong tumaas ang kaso on the 30th week. So 30th week is July 24. So Sorsogon pa rin. And then 34th week up to 43rd week na to tayo ngayon, November 15, mayroon po tayong kaso. And then thanks God, kasi wala naman, of all the 259 cases po, ay wala po tayong kaso sa community na deaths. Wala po tayo. Okay po. Yet even on the Sentinel hospitals, wala po tayong naitalang deaths. Okay po. So next slide. Ito po yung mga preventive measures na dapat nating sinasuggest na dapat talaga natin gawin. So kung meron po tayong sakit nito, yung mga kabataan natin, meron sila ng HFMD, we have to avoid close contact with sick people. Dapat naman po talaga, no, kung may sakit po tayo, although after a week or 2 na nasasabi natin wala na tayong or naka-recovered na, ano po, ingatan pa rin natin na huwag tayong masyadong magkaroon ng close contact with our classmates or with our office mate para naman po hindi tayo magkaroon ng infection. Number 2, yung pong we have to cover our mouth during wake up or sneeze. And then, yun to ang pinakatalaga, importante, no? Frequent hand washing with soap and water. No? Kasi maraming disease na ma-avoid dyan once we wash our hands frequently. Okay? Then, clean and disinfect surfaces, yung mga toys ng mga bata, huwag basta hawakan. Yung mga eating utensils, yung mga toilet floor, na alam natin baka doon tumulo yung mga blisters, yung mga fluids ng mga blisters doon. Okay, so dapat malinis yan, i-disinfect yung mga surfaces. And then, stay at home kung mayroong sakit ng kabataan. So,
pag nagstay sa bahay, so meaning hindi tayo infect ng iba. Okay po. So, kung in case man po na sinasabing magaling na ang bata, then that's lalo na po yung hintayin po natin yung blisters, no? Yung blisters, yung kaninang sinabi ko, na dapat mag-dry po yan at wala ng fever bago pumasok ulit ang bata sa paaralan. But then, kahit pumasok na siya, dapat po i-avoid niya yung close contact niya sa mga classmates niya, no? And then, avoid touching your face with unwashed hands para hindi mag-spread yung infection, ano? And then, ito pa rin yung eat nutritious and balanced diet. Ngayong panahon na to, di ba, Max? Para yung mga bata yata hindi kumakain ng gulay, ano? Lahat na yata yung mga nandyan yata sa iba, sa mga natin, mga Jollibee example, mga hindi masyadong nutritious foods. Kailangan natin yung ah, talagang kumain sila ng gulay, dapat sila may mga multivitamins na binibigay para naman magkaroon sila ng strong immune system. Kasi once na ang immune system natin bumaba, ay talagang very susceptible sila na magkaroon ng mga infections, lahat ng sakit. So we have to maintain that. Okay po, kung mayroon pong katanungan, pwede na po magtanong. Ay, kanina may na-receive ako, Max, na yung tanong, yung number Yes one na po, ma'am. tanong. So, we will proceed na po sa ating Q&A. So, as mentioned by Okay, Ma'am Franz sige. kanina, meron na tayong mga na-receive from our media partners na mga questions. So, let's start with the first question. This is from Mr. Luens Barcena, one of our media partners. Saan daw po karaniwang nakukuha ang hand, foot, and mouth disease and ilan po ang naitalang victim sa Bicol? Ano ang lunas and advice sa mga may baby? So, medyo meron na po kayong nabanggit nito sa inyong discussion a while ago, ma'am. Baka reiterate na lang po natin for our viewers. Okay, yung question kanina. So, di ba sabi ko kanina yung HFMD ay nakukuha na ang cause nito is the virus, and then nakukuha natin ito sa mga batang may sakit wherein meron silang mga blisters, yung mga discharges nila kung saan-saan lang, and then nakaka-infect yun. Magta-touch tayo sa mga surfaces, may karoon tayo ng mga close contact sa may sakit, and then makukuha natin ito sa hangin, kung lalo kung tayo nagbabahi, nag-uubo, wherein walang cover yung ating mga mouth, so pwede natin makaspread ng infections. Okay. Okay, thank you, ma'am. So, another part of Mr. Luens Barcena's question po. Ano ang lunas and advice sa mga may babies po? Okay. Pag yung mga baby po natin, maging meticulous po tayo mga mother sa pag-observe kung ano po yung kanilang nararamdaman. Kasi ang bata, lalo kung less than 1 year old, iyak lang ng iyak. We have to be observant. Ano po? So titingnan natin yung the whole of their body, kung mayroong bang fever, mayroong lagnat, mayroong bang mga blister formations, kasi hindi yan makakapagsalita. So, magiging observant tayo para ma-detect natin kung meron silang HFMD. And then, kung may nakikita tayo ng mga sintomas, we have to consult the doctor. At i-practice natin yung sinabi ko kanina na mag-ingat sa basta nang magta-touch doon na hindi naguhugas ng kamay. Thank you very much po, ma'am. So, a part of Mr. Luens Barcena's question was kung ilan daw ang victims or patients ng HFMD sa Bicol, and similarly, ang question po ni Mr. Ken Cabaltera, if may recorded case or cases na po ba ng HFMD dito sa Bicol. So, Ma'am Franz presented this earlier, the data on HFMD. For our viewers who wish to see the data, you may replay this media dialogue on our Facebook page, and we will be providing the data rin po to our media partners sa ating group chat. So let's proceed to the other questions po. Okay, so Max, so all in all, we have 329 cases. And we are very thankful na wala tayong number of deaths, no deaths at all. And then all patients have recovered.
Thank you, ma'am. So, another question po from Sir Ken Cabaltera. Anong age group bracket ang usually na tinatamaan po ng HFMD? Okay. Ang age bracket po niyan ay nasa 5 years old, less than 5 years or 5 years below. But pwede ring tamaan ang 10 years and above. Ano po? Itong mga kabataan na itong less than 5 years old, when they're exposed, no, when they're exposed to HFMD, ay nakakabuild sila ng immunity dito, no? Immunity as they grow older, immunity. Kaya nga, very rare ito na maka-infect ng 10 years and above because of this. But kung bumaba na ang kanilang body resistance or kanilang immune system, that's the time that they can get this disease again. All right. Thank you, ma'am. Let's proceed. Another question po, alarming din ba ang pagtaas ng HFMD sa Bicol tulad ng sa ibang regions? Okay, on the data presented, hindi naman po masyadong alarming. Kasi pa isa-isa, pa konti-konti, may 5, may 10, hindi pa siya tumaas talaga sa pinaka-anong level. Kasi last year, wala po tayong kaso ng SFMD. Ngayon lang po. So, ito pong kaso ngayon ng mga SFMD ay naging itong masyadong natutukan kasi before kung maalala natin noong 2012 nagkaroon ng outbreak na sinasabi sa Cambodia, no? Maraming nakatala na namatay dito na SFMD cases. So ang ating gobyerno mayroong sinasabing mayroong tawag ng batas na nagsasabi under Republic Act 3573 wherein lahat po require na individual or lahat ng health facility ay i-report ang all notifiable diseases at sinuportaran pa rin ito ng isang Department Memorandum number 2012 -0221 dated July 18, 2012 na lahat ng kaso na sinususpect pa lang, sinususpect o na-detect pa lang na HFMD ay dapat magkaroon ng surveillance. So dito sa ating region ay talang nasa surveillance tayo palagi because in every provinces meron po tayong tinatawag na DSO, yung nagsusurveillance, no? Nagsusurveillance ng mga sakit na ito. Okay, thank you very much, ma'am. So I guess this will be our last question for this afternoon. What is the DOH doing to prevent HFMD from spreading in Bicol po? Okay po. Okay. Dito po sa sinasabi kong mga legal basis, no, yung mga batas na ginawa ng ating pamahalaan, dito po sa baba natin, dito po sa regional office, before pa, nung last quarter, before pa nagkaroon ng mga cases ng SFMD, ay nagkaroon po tayo ng orientation sa lahat ng mga coordinators on what is this is all about, no? Nagkaroon tayo ng orientation sa kanila and then on their part, nag-cascade din sila doon sa sa baba, sa coordinators nila down to the referral level, yung mga midwives nila. So, ngayon po, every now and then, nagkakaroon po tayo ng mga information dissemination. And every month, dito po sa regional office, yung ating pong infectious disease cluster during the meeting ay disseminate pa rin po ito at pinipresent namin ang data sa all coordinators. Kaya po alam nila kung ano po ang dapat gawin. Kasi mahirap po baga yung wala kang alam. Pero kung may alam ka kung anong dapat mong gawin, ay ligtas ka. So sinasabagan natin, Max, na ligtas ka pag may alam ka. Okay, thank you very much, Ma'am Franz, for answering the questions from our media partners, and also thank you to our media partners for sending in their questions. So at this point, Ma'am, may we ask na lang po for your take-home message? Okay po, sa mga nakikinig po na sa atin ngayon or nakikita po tayo sa Facebook, at tandaan po natin na kung pumupunta po tayo sa mga health centers, no, or kung meron po tayong
doon sa mga health centers na kung saan kayo nandoon, kung meron pong pinapatawag na mga mothers classes or any health activities, mag-ano po tayo, dumalo po tayo at makinig sa kanila. Kasi doon po sila yung mga may otoridad na magsabi o mag-disseminate ng correct and right information para alam po natin ang ating gagawin. So our government is doing the best we can. And then it's just the cooperation of the parents and all the people there na magkaroon tayo ng kaalaman para po tayo ligtas sa anumang karamdaman. All right. So once again, thank you very much, Ma'am Francia D. Henorga, Nurse Thank 5 you of too. the Infectious Disease Cluster, for sharing your information on hand, foot, and mouth disease and for answering the questions. Thank you as well to our media partners for joining us here during our media dialogue, and of course to the public for who are viewing this program. So we will see each other again on the next media dialogue. Good afternoon, everyone. Panatilihing malinis ang ating katawan. Resistensya natin ay dapat palakasin. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema.